Tawag. Magandang araw po. This is Dela Cerna. Sana po supportahan niyo ako sa paparating ng finals. God bless po. Mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat. Ang cute ni Miring. Half Filipino, half German. What's up mga kababayan? Welcome sa aking channel. Hello! Kumusta? Ayan, sa today's video, mi-meet natin mamaya si Dela Cerna, yung grand finalist ng Tawag ng Tanghalan. So kita-kits mamaya doon sa kanyang office. Hi guys! Apply ko ngayon ang EP24 na bigay sa akin. So gagawan ko siya ng 3 days na test kung okay ba siya sa ngipin ko. Ayan, so sabi sa akin, huwag daw basahin ng toothbrush. And dapat lukewarm water yung gamitin. Try. Ay, open pa lang muna. Syunga. Ayan, open na siya. Ayan, so ito yung sikat na EP24 na nakakaputi ng ngipin. Whitening fluoride toothpaste ng NU Skin. Ito na lang, remove stains while whitening, brightening, and polishing teeth for a radiant smile. Provides a long-lasting fresh, clean mouth while aiding in prevention of dental cavities. Children of 6 years and under use a pea size. Pwede ko sa mga bata pala. Nice. Ayan. 3 days na try ko. Ayan. Yellow pa siya. 3 times a day daw siya. Lukewarm water yung water. Dapat nagamitan pang mundo. So on the way na ako sa Bioskin na office nila para sa meet and greet ni GM Dela Cerna. Samahan niyo ako guys. Hi guys, nasa Bioskin na kami. So papasok kami ni Mahal. Guwapo ako. Na-vlog ko na yung praise na to dati guys. Kung kapanood ko ng vlog na yun, good for you. Kung hindi pa, manood ka ngayon. Ito siya. Mga organic yung mga products dito guys. And malalaki yung kanilang talagyan. We are waiting for everyone to settle down. We are waiting. Naked soap strips. Nakahubad na soap. 2 piso lang siya guys. Meron silang collagen. I don't know kung ano yan. This charcoal soap. Ang makilala ka, buhay ko biglang nakita. Kaysa ng bawat sandali, mapakailanman di pagkakaroon. Ikaw ang aking mundo sa habang buhay
ay makakamit. Ngunit mahal, ikaw ay nasa aking ngiti, ay ikaw lang. Ikaw ang aking kapatid, ikaw ang sapat sa aking dasal. Puso ko ay naalay, pagkat minahal kitang tunay. Ayun po, maraming salamat po. Ang love for me, darling, just dive right, follow my dream. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. To me, I just can't finally love, not knowing what it was. I'll never be alright. Ayan, salamat! Kaya dati busy ko na sa eskwelahan o sa choir. Ako dito ako, passion mo ako ang pag-choir. Wala, mga to itong nakaundang late ng eskwela kaya tungod sa choir. Oo. Wala na kayo nakasulod sa klase kaya tungod sa pag-choir na ko. Medyo nawili ko. Pero dili ko sala sa choir ha. Sala dito na ako. Kaya siyempre, mauto siya. Sige. And now the end is near, and so praise become your captain. My friend, I'll say clear, I stand my case away. She sent me, I've lived a life at school. I tried to reach and drag you highway and more, much more than this. I did it my way. Salamat po. Ayan, so guys, this is Thanksgiving pala ni JM. Parang one way of saying thank you kasi sa kanyang taon ng Tanghalan journey. Bayos din have ang hirap ng English. Si Bayos din tumulong sa kanya. Hindi pa siya kapunta ng Manila. Bibigay sa kanya ng help para ma-pursue yung kanyang dreams ng kasali sa taon ng Tanghalan. Ayan, so first time kong matry ang kanilang gelatin. Para siyang milk tea na bio, yung essence, bio skin ito guys. Plant-based kasi sila. Skincare with kindness, plant is life, cruelty free by bio skin. A small act can change the world, there is no planet B. Buy this eco bag for only 30 pesos. Ayan. In short, wala siyang artificial ingredients, pero may gulaman siya. Ewan ko kung plant-based ang gulaman nila. Sarap niya guys. Pwede siyang alternative ng milk tea pero naka-plastic straw sila. Kasi dala yung aking metal straw. Ayan. Meet and greet kami ngayon dito sa Bayos Skin. Yan yung mga admin nila sa social media ni JM. Hello po mga kabang, sa magandang araw po. This is Dela Cerna. Sana po supportahan nyo ako sa paparating ng Finalist. God bless po, mag-ingat kayo palagi. Maraming salamat. 1, 2, 3, go!
Ayan, so pabalik na ako sa office guys. Grabe ang bait ni JM. JM is the grand finalist of Tawag ng Tanghalan. So let us help him through voting. Meron pa itong 2 season na antayin bago siyang masalang ulit o grand final. And sana manalo siya. Tayo ko ng jeep. Kung going back na ako sa office. Tara. Ayan, pabalik na ako sa office guys. Nabigyan tayo ng 2 sabon. Ito parang token nila. So gagawan ko siya ng review. All of these are organic, plant-based to lahat. So na-try ko ulit kung okay siya sa skin ko. And sana this time maging okay siya. Sana. Ayan, so nasa elevator na ako. Napaka-happy ko kasi na-meet ko si GM. Hindi halata. Hello guys, lumabas na naman ako. Magpapaprint tayo ng assignments nila Gian at saka Yuna about, ano yan? Stormy, windy, cloudy, etc. etc. So tara! Dito ako nagpapaprint. Ayan, tapos na. Ito yung assignment nila. Stormy, windy, rainy, etc. etc. whatever. Atong ko na po na. Kain tayo guys. Sa po dyan ito. Dito. Panda. Break for. Ayan, so mapalit ako sa office guys. Kumain ako ng street foods sa may UM tsaka hotdog. And buko panda. 10 pesos lang. Hello baby. Anak ng barkada ko nasa Germany. Si Mireng. Buyag na Mireng. Ang cute ni Mireng. Half Filipino, half German. Ay, kabuyag. Hello baby. Ay, go. Tayo pala ay magja-jogging today, first day ko. Ayan, good luck sa atin kung kaya ba ito natin i-sustain. Doon tayo tatakbo sa People's Park guys. Siguro mga 2-3 ikot lang doon sa park. Okay na. People's Park. Wow, ang ganda-ganda. Nagspa-park talaga yung floor dito. Ganda ah. Ganda. So, ayan, hindi ako magtatagal dito guys. Kasi kailangan kong pumunta ng guys sa mall. Andun sila Grace. Ito yung mga bata. Ang ganda ah. Wow. Pati yung mga puno dun no. Parang Pasko pa rin dito. Ganda guys no. Ayan, ang dami nagtatakbuhan, nag-i-exercise. So ako baka 2 ikot lang tapos na, balik na sa office. So start tayo. Ganda ng park nila oh. Fun park. So pag sila Gian andito, Diyos ko Lord. Yun na yan naalis dito. Ganda ng park, miduyan. Ayan, so tapos na ako mag-jog guys. 2 ikot lang yan siya. Pabalik ako sa office kasi kailangan ko na pumunta sa Gmall at makauwi na. Gusto kong i-react yung performance ni Cardi B sa Grammys ba. Tingnan natin kung aabot tayo sa bahay mamaya. Ganda talaga ng floor oh. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ayan, nasa office na ako guys. Bihis na ako, then let's go to Gaisano Mall. Ay, pagod. Napagod ako dun. So ayan ngayon, bihis na ako. So, nakadalawang round ako kanina sa People's Park. Maybe next Wednesday na naman tayo magja-jog. Alternate natin guys, para hindi tayo ma-sprain or mapamaulan.
muscle pain. Anyways, diretso na ako ng mall pero yung close na tong vlog na to. And sana nag-enjoy kayo sa vlog ko today. And thank you so much Baiskin, Ate Joji for JM Dela Cerna's meet and greet and Thanksgiving na din sa mga supporters niya. Thank you so much for the opportunity. And guys, I hope to see you next time on my next vlog. Meron tayong event sa Monday. Yeah, Monday. And let's see what will happen on Thursday. Okay? Bye for now guys. Thank you so much for watching. Always love your family. Okay? Annyeong!